Okay, mga kapulutan, kaibigan. Alam ko, quarantine pa rin tayo ngayon, kaya ang team natin ay outdoor. Kasi ang lulutuin natin ngayon ay pang-outing. Pero ito ay authentic na Filipino dish. Ito ay spaghetti longanisa with mushroom. Pwede itong pang-outing. Okay, so ipapakita ko po sa inyo ang mga ingredients. Longanisa. Ito ang longanisa hamonado. Ground pork, lean, 2 pounds. Garlic, onion, of course, ang spaghetti noodles. Meron din po tayong black ground pepper, salt, olive oil, at ang sweet style spaghetti sauce. At meron pong JUFRAN ketchup. Ang pinaka-importante pong ingredients ay ang mushroom. Okay, so nilagay na natin ang garlic. Medyo antayin natin medyo magkaroon siya ng discoloration or golden brown. Natin ang mushroom. Saka pepper. Salt and pepper to taste. Okay, so nagpapainit na tayo ng panibagong kawali na mayroong konting olive oil para ipipirito na natin ang ating longganisa. So, nilalagyan natin na siya ng hiwa para madali siyang maluto. Pumasok yung mantika, yung cheese doon sa longganisa. So ito, ilalagay natin sa spaghetti at yung sobra pwede nyong gawing dinner or lunch. So kailangan to talagang lutong-luto siya kasi hindi naman natin siya isasama sa paggawa ng sauce. So kailangan piritong-pirito siya. O kung po pwede nga crispy eh. Ito yung inaantay natin na magkaroon yung mga char, yung mga sunog. So, ibig sabihin, malapit siyang maluto. See? Malutong. Ayan. Okay. So, ngayon, ang susunod natin ay ating ground beef. Okay, so nagpapainit na naman tayo ng panibagong wok. Ibang wok na to, medyo malaki para isusutay natin ang ating ground beef. So nilagyan na natin na siya ng konting olive oil. Okay, so inilagay ko na yung ground beef. So antayin lang natin siyang magbago ng kulay, and then bago natin siya lagyan ng sauce. Ang Filipino style sweet sauce. Okay, so ngayon nakikita na natin ito, pinalalabas natin ang juice ng meat. At nakalimutan ko kanina yung isa pang ingredients na kailangan ilagay ay ang soy sauce. So lagyan natin ng mga 2 tablespoon ng soy sauce. Good. Lagyan na ng pepper at 1 teaspoon salt. Okay, kung mapapansin nyo ang ating ground beef medyo buo-buo kasi talagang lean meat siya. 90 to 95% meat, lean meat, konti lang fat, 5%. Okay, so ilalagay na natin ang ating Del Monte spaghetti sweet style sauce. Okay, so idadagdag na natin ang JUFRAN ketchup para pampalapot at para maging authentic Filipino spaghetti. Ketchup.
Inaantay lang natin na magtikin yung sauce at maluto yung ketchup at yung spaghetti, Del Monte spaghetti sweet style. Tsaka na natin siya papatiin and then iluluto naman natin ang spaghetti noodles. So habang inaantay natin maluto yung noodles, start na natin maghiwa ng ng ating longganisa. Ang bango. Kamayin na natin. Wow, look at that. Tikman natin itong longganisa. Hamonado chicken. Chicken longganisa hamonado. Sakto. Okay mga kaibigan, plating na tayo. So, para authentic Filipino talaga, bumili rin ako ng authentic Filipino cheese. Fresh from Philippines. Okay? Okay mga kaibigan, sintensya na natin. Pero, bago yan, ang bagay dito ay red wine. Sintensya na natin. Lagyan natin ng look at that. Wow! First time kong ginawa to, pero super ang sarap. Plus, red meat, red wine. Sakto.